Pasig sugdan na ng Sheila ba, ma-inspired na sila Sheila. Yay. Yeah. Grado ka. Padung dito sa street. Someday mo i-expect. Ang ay, taka naglabang. Saan sa puno na siya? Nakahuot sa dito. Balik na dito, ana ng driver, basta taxi ba, lagot yung kaysa. Sus ka na. Nakalusot na ko ang tragot. Kaya na niya. Bills and my guitar. Ma?
Mangluwa og si Mia. Ano yung sakto mangluwa tag si Mia. Ay, stay doon sa pagkapulis niyo. Dire, gawas ta sa imo.
Ano? Again.